Hi guys, good morning. Welcome back to my vlog. Today guys is Saturday, November 28. So, before i-continue natin guys, don't forget to subscribe to my channel and comment and like and click the bell icon for notifications of my upcoming video. Ganda ng ano natin guys, so ng headband, pero actually hindi siya talaga headband guys, pero nagandahan lang ako kasi mura yung bili ko online. Ano siya guys, ear warmer, so kaya sinuot natin ngayon para tayong si Madam Kikay. Yung ano guys, yung vlog natin ngayon is about reaction video ko tungkol sa napanood ko na na-touch talaga ako guys, no? Aww. Doon sa video ng ABS-CBN Christmas Station ID 2020, yung Ikaw ang Liwanag at Ligaya. Wow! Ang ganda talaga guys. Matouch ka talaga kung kung kapamilya ka, pero ever since naman nang maliit ako guys, yun naman talaga yung pinapanood ko. So wala na akong pakialam kung ano pa doon ang mga story behind, basta nagandahan lang ako. So ipapakita ko sa inyo yung video at saka yung reaction natin.
Tapos na guys, ang lungkot at ang ganda. Ilagay natin muna itong ano na to, itong malaking microphone. So guys, ito yung ating reaction video ngayon. Ikaw ang Liwanag at Ligaya by ABS-CBN. Na-touch lang ako guys. So, ito lang muna. So, see you on my next vlog. Don't forget guys to subscribe, comment, and like to my videos and click the bell icon. See you again guys. Bye-bye.